again guys sa aking YouTube channel. So ngayon magluluto tayo ng grilled liempo with Cajun mix. So lalagyan na tayo ng barbecue sauce. Tapos lulusawin na natin ang Cajun mix at lalagyan na natin siya ng water. Now ilagay na natin ang 1/4 cup water sa ating Cajun mix. And then next is 2 tablespoon ng olive oil. Pwede kayong gumamit ng canola or vegetable oil. Depende kung anong available sa inyong kusina. The next is, i-mix mo na siya gamit ang ating wire whisk. Tapos, i-add na natin siya sa ating liempo. Ayan. Now, gamit ang ating kamay, i-coat lang natin ang ating liempo ng equally. Make sure nyo na makoat lahat ng sides ng ating liempo. The next is, i-ready mo na ang gulay. Hiwain mo na ang ating carrots. Now, after mahiwa, isasama na natin siya sa ating liempo. Next is, bell pepper. Ang taas ng bell pepper ay corn. Hiwain mo lang din and then add mo siya sa ating marinade. And last is, onion. So, babalatan mo lang yung onion. Hiwain mo sa gitna. Tapos, paghihiwa-hiwalayin mo lang ang ating sibuyas. Tulad niyan. After nyan, ilalagay din natin siya sa ating marinade. Now, ilagay na lahat ng ating gulay sa ating marinade and then takpan. 2,000 years later. Now, make sure naka-preheat na yung ating Condura, griller and griddle pan. And start na natin mag-ihaw. Ilagay muna ang ating gulay. Now, ilagay na natin ang liempo. Ayan yung liempo na marinade in 3 hours with barbecue and Cajun mix. Now, maglalagay tayo ng konting olive oil sa ating meat. Ayan. So guys, 20 minutes lang ang pagluto ng liempo gamit ang griller and griddle pan ng Conduras. Ganun lang siya kabilis guys. Now, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang pag-ihaw sa ating Condura. So now, ito na yung ating nalutong liempo. Ipapakita ko lang yung loob niya. Naluto na siya within 20 minutes sa ating Condura. And that's it guys. Thank you so much for watching. Sana mag-subscribe kayo and follow me on my Facebook page. Yes.